Action. Harap supply na. Besi ka naman babahay. Action. Tanas. Ano ismat dyan? Nagkaiyo ba niya Iki? Ang mga kalong ba bankyan, nakasung-kasuman. Wala no, balik siya. Tanging nga rin. May kong basta nakasung-kasuman. Ang jurang gusto. Padasok na kalilit ay. Kapilang silang iso. Padasok na baraan liang. Kanang banda. Pagkikilig. Nangit ba? Pwede ikilig kita dito. Masya. Alam mo jo. Tapos naratablo ka dyan na. Kita mo yun. Kita mo dyan. Step, nga ipag mo tagsyon. Maras na may bait yung sino. Kunta, managkam, manadyo ba ako niya. Takit sige.